yung gift ni Rudy from Tokyo. Pakita mo. First in the world daw to. So, Yung harap. buksan natin. Yung harap. So, as you Yan. can see, ang nakalagay dito, Tokyo 2020 official shop. So, makita nyo naman, okay yung packaging niya. Kahit tape lang yung ginamit, mukhang okay naman. Try natin siya buksan. May name pang nakalagay dito. I don't know kung galing talaga sa shop to. Kung makita nyo, Lloyd. Ayan o. Talagang, siguro pinasadya to ni Rudy. Dito sa mismong shop. Naka-engrave. Engrave. Sa paper nag-engrave sila doon. Makikita natin dito. Ang laman niya, ito. So, we have this, yung keychain, badminton keychain. Ito yata yung official ng Tokyo sa Olympics. Oh, for 2020. Wow. Yan. So, ito yung gift sa atin ni Rudy. Tapos, I was hoping na meron pa sanang cash dito. Ito lang yun. So, pero, thank you, Rudy. Thank you, Rudy. Thanks, Rudy.